Yes. Sobrang haba ng wait. I think dalawang hero lang yung wait besides sa Kimi, no? Pero dalawa lang yung parang merong skill shot na ang haba ng range. Una si Bali, pangalawa si Sicilian. That's right. Pero mas maraming option si Bali kasi dalawa yung sa kanya na ang haba ng range. Okay, sige, kayo na muna bahala, Manjin and Shinbo, for Game 3 action. Sino mananaig? Season 2 champs or Season 1 champs? Alamin natin, mga kaibigan. Here we go, ladies and gentlemen. Game number 3. As you mentioned, Season 1, Season 2 champs nga po, mga kaibigan. Pero again, ibang dynamic na naman. Ito yung maganda talaga. Sana lagi na lang ganito. All round, no? Para talagang, walang rip. Para walang repeat, heroes. Bugbugan talaga. Kasi, nakakatawa eh, ibang flavor naman ngayon yung makikita mo in the way this team fights will be done and this game will be done. Kasi ano tayo ngayon? Get the funnel on your marks, man! Isun! Yeah, kahit patayin actually. Pero kuha ni Pain yung orange. Well, that's okay. At least na-reset nila yung orange buff dito for Yaku. That is actually one of the advantage ng isang Kimi comp with Shinbo. What you gotta do is to clear the waves in the mid lane. No matter what happens, mauuna kayo eh. Kasi mataas ang spam ng Kimi. And then, go to your respective buffs. Unfortunately, hindi nakuha yun ng mga panel heroes. Nakuha yun ng mga side laners. Okay lang. So, tabla. Pagdating tayo sa steal ng buffs, itong dalawang team. Magkakatalo ngayon kung Shinbo, saan magro-rotate na side lane at saang lane ang ipupush kagad ng dalawang team. I have a feeling na hinedive din ni Eson yon yung bandang baba, no? Para lang ma-deny yung buff. Kasi usapang buff talaga tayo ngayon eh. Pero ang problema, now that they know where Eson might be, they will try to corner him. And Kimi here, let's see. Ang ganda naman ang flicker ni Eson, wow! Kaso may movement speed, ayun lang, of course, onto Pain. First blood secured here by our Season 1 champs. Sayang, ang ganda sana nung nakaw niya ng shield to dodge the damage of the rocket. Outplay na sana, but again, nandoon yung Hilda. Ladies and gents, pwedeng ma-push actually ng team ng Season 1 yung baba, pero they pinili nila na wag na dahil nakita na rin nila yung backup na meron ng Season 2. So medyo reset tayo ngayon. Both of the teams maghihintay ng next objectives. Kuya Shinbo, meanwhile, happy lang si Pew sa top lane. Yup. Dan lang sa may Gedli, pero eto na naman tayo. Of course, with Yuji has a lot of freedom. Where is the ultimate? Wala pang green dot para dito kay Yuji. And I think mahapdi na ang binibitawan niya ng mga taga-season 1 champs natin in this early minutes of our game. Depensa na dito ang season 2. Alam, ayaw nila ibigay ito eh. Tinan mo, kanina pa sila nakastay dito. Even si Disanya, sacrificing his life. Mas gusto nila na sila mauna either sa top lane and the mid lane, pero hindi mo mapipigilan yung mga bala, yung mga ratrat ng bala. Okay. Real to katibay ng sandigan ni Eson. Ring around the rose, Eson Esports. Oo nga, no? Gusto, ayaw niya lang mapush yung tower. Tore niya, dinedelay niya lang, pero kahit sa, para sa akin, commendable effort to kay Eson. Ang solid nung footwork niya doon, tol. Fancy footworks, man. Oo. For Eson, and that was just an Esmeralda. Wala pa nga siyang ultimate noon. So, ngayon na-delay. Yes, na-delay yung tower, pero hindi napigilan. Guys, this is a free turtle na pwedeng kunin ng season champs, ay ng season 1 champions. Tapos may, actually, purple pala and red and orange. Pala, sorry. Purple and orange. Tapos pwede pa sila mag-setup ng Lito Wonder and then turtle. Unfortunately, season 2, nawala na rin yung control nila sa top lane dahil nag-rotate na yung Hilda doon. Pero wow! Season 2 pa yung nakakuha ng Turtle. Na-delay yung Season 1 sa pag-take nito, nitong Serpent. Indeed. Things are looking very heavy here para sa side dito ng ating S2 champs. Mga kaibigan, the Kimi formula is... lagi lang naman eh. Ganun lang ang Kimi formula talaga eh. Make or break, diba? And it's making it. It's making it here. Yeah. May damage din to, parang Shinbo, lalo na yung magic type, especially kapag purple type. Kasi maximum uptime yung energy transformation. Parang na-extend kasi yung energy transformation dahil sa lesser energies na ini-spend mo because of the purple. So, ngayon, medyo maganda. Actually, yung nakuha ni Yuji, anytime glowing wand na to, may mystery shop pa siya. So, all things are good. For the side of Season 1, kailangan ngayon makapitas ng side ng Season 2. Wild Charge! Jelly Haze, wala pa siyang baby shields dito. Wala pa siya ng Unity Shield to get out of that. And nice pick up para dito Season 2. Meanwhile, Shin, oh! Oh, let's see here. Again, kumukha ng distansya muna ulit yung mga taga S2C as they know that there should be a lot of respect to be given dito para sa ating Kimi. Not to mention, di lang si Kimi eh. Meron din kasi adjacent damage na pwedeng ibigay din yung Parsa the moment that they really want to commit on that. So, they have to do this engages in a very, very calculated manner.
Not to mention, kakaiba rin yung formula ng ano, Hilda. Ano ba talaga yung add-on? Kahit si Pain eh, kahit si Pain eh. May damage to eh, actually. Si Pain, magandang ano, magandang fighter in the side lane. May extra kang shield. Meron kang pang spam using the access. So, hindi mo rin basta-basta malilainan eh. Kaya tignan mo, nabasag pa yung top lane dito. Ang daming control ngayon ng Season 1. Guys, meron silang Valir. May tulak. Meron silang ultimate ng Baksha. Sobrang legit na lineup. Yes, siguro wala silang stun. Pero okay lang. Yung damage naman nandun. Question, eto na yung batch piece. Oop! Okay, let's see. Disenya on to the Gedli. Tapos pinigilan ni Paring Pain dito. Disenya getting clip. Mapipigilan nga pa si Pain. Mukhang wala na siyang pang-abandoned movement speed. Pero Yuji here makes it awkward along with 666 para makatulak. Habang si Eson dahan-dahan binabawi yung paghila sa kanya kanina't simula ng ating laro as he goes for a split push here in the bottom lane. Napakagandang space creation mula kay Kuya Eson dito. Unfazed, hindi sumama sa clash. Yeah, yes. Kaya ganito lang. Trabaho lang. Guys, okay. Oh, ako bahala. Medyo nalulugi ako nina. Pero I think with this control na meron tayo sa baba, pwede tayo mag-set up for the next turtle. Here we go. This going to be another team fight. Chin. Oh. Yeah, maganda. Pwedeng pasukan dito ni Eson ngayon. Pero let's see how will this be done. Eson now is steadily moving in. Habang mga member dito ngayon ng Season 1 Champions, standard focusing on the third stance will be cracked down. And let's see here. I think okay na yata sila magpasimula para pwede sa turtle na ngayon. Season 1 champion. Pwede na nga. Pwede na talaga. Hindi ka makakalapit ka agad kung ikaw ang season 1. Si Eson, may fire sa pwede. Oh! May sitting torrent. Pero sino nakakuha dito? Eson, tumalon? Hindi niya nakuha. Yep, tumalon lang. Tumalong din. And let's see here. Kumuha at dumain. Ang Pugrami going in for 666. They will be able to walk away. Habang si Yaku, he will be the main target here. At nakatakbo pa nga si 666. Yun yung sinasabi natin na hindi basta-basta mahuhuli din ang isang Valir. Hindi talaga. Yung passive mo with the extra anti-crowd control on that passive. Napakaganda. Napaka-goodji. Kung iisipin mo pare yung lineup ng Season 1, yes, wala kayong stun. Probably na kay 666 lang yung stun mo na malupit. Eh, well, si Coco may stun, yes. Pero ang yung range nila dito, man, it's all about the range. It's all about range para dito sa Season 1. Di ka makakalapit. Kung carry ka dito, mahirapan ka. Daming control eh. Madaming control. Pero again, may late game pa rin naman. Na kahit yung marksman, na kahit yung mga tanks, okay lang na good target para sa carry dito. Yun naman talaga yung purpose ng carry. Walang call din na magmaasim ang isang carry dito. Pero look at this, the damage, magic damage against Pain. Kailangan niya ata talaga nila ng at least. Sinusok niya lang. Sinusok niya lang. Medyo matagal ha. Pero let's see, dun, magiging kapalit niya yung focus ngayon ng mga taga Season 1 on to Tets. They're gonna be getting that purple buff in exchange for Pain. Delikado na to for your, if you're a Kimi. The Tams can fall down to this. Kayang-kaya outlay ng Kimi yan. Even the carry, pwede mag-reset-reset lang yung Kimi ng energy transformation. Even may phantom step. Yung carry, napakakatina nito. Kung ikaw ang Kimi. Yuji, maganda ang kanyang standpoint ngayon. Kuya Shinbu. For Team Season 1, ang hirap, men. Pat pick up siguro. Pero sino pang uli nila? Yung Sanguine ano lang? Turtle, yung Sanguine Cross soon. Lang nung ano? Nung Nindisanya? Yung Sicilian? Wala rin silang stun pala eh, no? Yeah. They need to be careful on that eh. Yun din eh. Kaya dapat parang they move as they need to kite back, no? Kasi yung crowd control eh. Napaka-limited. Yung kay Eson, yes, yun yung pwede. Tsaka malaking setup yun. Kaya nga napansin ko, kaya rin siguro tinarget si Eson dito. Napaka-aga. Ang laking kawalan nung Esmeralda ngayon on the element of team fights na pwedeng gawin dito ng Season 2 Champions. Sa totoo lang! 666! Malaking tets, may wall. Nakuha ng damage, pero ayun ulit. So Eson kumukuha ng pressure dito sa may pinakalikod. Getting the timing kung saan man mag-uuwi si 666. Pero, ayun, hindi pa naman totally out yung Season 2 Champions dito, no? Pero they are clearly the ones whose backs is against the wall. Yeah. Season 1 champion, yung Kimi natin, 4-0-2. Yeah. And eto, nandito pa rin tayo sa point na pwede pa rin tumaba lalo yung Kimi. Level 13, pre. 4-0-2. Pag eto, nagkaroon ng Holy Crystal, I think it's over. And look at that. The range. I think it's a range game talaga eh. Kung grak ka, bago ka lumapit. Hindi ka makakapag-setup eh. Yung wild charge mo, I think, mas maganda pang counter go eh. Ang hirap. And looking at the items right now. Okay, Ice Queen. One. Si Kimi. So, mas lalo kang di makakapit. Kapag tinamaan ka ng mga skills.
Ayun na nga. Inahabol na. Pew? Oh my god. Super Pew. Oh my god. Oh, these are too looking too gloomy for them, mga kaibigan. Parsa activating his ultimate, pero that's here. Mm-hmm. Went for the backline. Yuji naman advancing. Wala nang dash dito si Yuji. Pero ang hirap ng ano, engage. Again, the stun. Meron pa palang hard crowd control kay Dissinia. Yeah, yung ano lang. Yung close. Yung pompyang. Pero hindi stun yun eh. Parang ano lang yun eh. Parang, well, may range na kaya niya abutin. Pero kailangan nila eh, ganito. Flank! Mula kay Coco Sanity. Then yung Goku Threat Inferno. Tama dito ang Sanguine Claw. Sabay yung clothesline mula kay Kuya Tex. Pero again, paano mo marireach, Kuya Shin? Paano mo maaabot ang pangarap mo? Oh. Hirap. Hirap. Pero yan, nakuha yung ano, kapag mayroong misposition dito si Paring Pain, baka dun magsimula kung gaano nagbuhat si Pain mula dun sa previous game natin. That might be an opposite story for this one. And again, we are steadily moving towards the later minutes of our game. 11 minutes na by 15-minute mark. Didiin na yung damage niya ako dito kahit kanino. Yeah, pwede na. Pero ang tanong, makakaland ba siya ng damage? Oh! Eno kasi nakaharang yung Feathered Airstrike. Tapos pinagtigilan dapat ang mana. Pero mas maganda to yung pasok dito ni Matthew. Ayun na, kinagat. Pero natulak. Naku, the series set. Eto parang, yeah. The same torrent. Pero nasiring torrent siya dito. Masusunog ba? Masusunog ba? Buhay! Natuloy yan, mga kaibigan. And, well, ayun, ang buhay ay si, ano, ang buhay actually is, yes, yung ating Tams, ladies and gents. Pero that is a good catch onto Yuji. Kasi yun yung first death ni Yuji tol eh. So, eto na ba? Comeback na naman. Signal Ultra comeback story, di ba? Eto na naman. Yes, Kuya Manjin, Kuya Shinbu, wala nga kaming catch. Pero in pagdating naman ng late game, we have the damage. Yeah. Yes. Si Disanya, ano to eh, mage on the Sicilian. You never really doubt the damage on that hero. Pagdating sa late game, parang nagkaroon tayo ng Aldous na long range. Nga. Nga. 7-9, guys. On the scoreline. Pero, ang naging mahirap dito, Kuya Shin, yung positioning ng Season 1, eh. Lagi silang napaplankan, tapos laging may papasok si Pain. Oo, isa. Tapos, walang follow-up. Piling ko nga, dapat di mauna si Pain talaga, eh. Feeling ko pang second i-re-engage na lang si Pain dito kasi ang taas din naman ng chase ng Hilda, no? And you can make the use, okay. Good use of Baxia's tankiness, 'di ba? Bataanon Baxia anon pala to. Kaso ano, carry ang kanyang katapat. Again, ako pumapabor ako late game sa season 2. Parang nag-e-expire yung ano dito eh, yung range potential ng season 1. Yes, yung Kimi, may burn damage kayo, pero parang aabot sa point na magiging tanky yung Season 2, pwede na silang pumasok. Parang ganun eh. Parang ganun yung nakikita ko eh. Mm-hmm. Batayan natin ngayon. Let's see here. Few moving forward. Down to Coco, mga kaibigan. Ito na naman tayo para kay Pain na pinafocus dito ngayon. Nibila few tets as well, pero nasaan yung backup nila Yako Disenya? That's gonna be the first kill Disenya na hindi tumama doon sa may pinaka-backline. Parsa activated this ultimate. Feather Airstrike, mga kaibigan. Tumulak naman dito kagad si Parik 666 is and has to walk away. And Yelly is getting dropped below. And almost pala. Almost. Health. Pero kita mo na, hindi na basta-basta din napapatumba yung mga taga-season 1 champs. Kumukunat na sila. May mga flicker pa sila. Kung kanina yon siguro patay agad yon. Pero ngayon, dito na natin nakikita na Athena Shield lang, Oracle, pwedeng-pwede na para sa inyo. Pwedeng-pwede na para sa team comp nyo para maiwasan yung DPS damage. Ang kailangan mo lang naman ay umiwas sa mga damage. Kung tatamaan ka man, patama ka lang sa isang Feathered Airstrike, okay ka na, Gucci ka na. Ma-out-sustain mo na itong Season 1 champs. And I think, pag umabot tayo ng, sabi nating 17 minutes, pwedeng mabaliktad pa yung game na to, Kuya Shin. Well, pwede talaga. Again, carry pa rin naman to. Oo nga. Pero ito lang din, ha? Parsa to, yung wave clear naman. Oo. Is superior on that part. Yeah. And ako nung discarte ngayon ni Pain, pero he's moving actually to go for split. And Eason is fully online, but getting the will there by Pain, I think Eason has to walk out. Bumabay mo yung Eason dito, pero ibang kakas natin. Pew will be the main target here. Kini mo may rocket. Nasaan? Ayun! Boom! Lag miss. Kumbara gasolina, pero nilabas yung bad piece dito. Di saan niya? Galit na. Galit na kuya mo. Pero nandito si Coco. Op! Tinamaan ng peacock. Pero kailangan mo sa ulit. Pain here. Ngayon na-realize ni Pain na, wait, malakas yung pressure ko eh. Lakas nung lane pressure ko eh, diba? So, okay naman pala eh. Split na lang kaya ako eh, diba? Hindi naman basta-basta rin mag-engage tong season 2 sa season 1 eh, kahit 5v4 eh.
teams din na sa naman eh. Oo, ayan, may Searing Torrent. Searing Torrent list ako. Yung Magma Lord pa, yung natusta. Pero tingnan natin, merong Yahoo na tinalunan na. At andito naman ang ating Hilda. Isang palakol sa mukha. And that would be it. Force the flicker out of the side niya. Lapit dito si Coco naman. May stun na ginawa. It will be Isod. Yung pinabehind siya, yung natira. Tingnan natin kung meron pang magagawa. It will be the ultimate that will be casted pabalik para makatakas ulit dito sa Season 1 Champs natin. Ayun naman pala yung kailangan, Kuya Shinbu. The Searing Torrent to the Firewall in the face of Yak. Of you as the Tamps. Masyado siyang nagstay, masyado nilang pinasok yung mga hindi dapat pasukin. Again, dilemma nila yun kanina na hindi sila kagad makakapasok. And nagkaroon sila ng nagkaroon ng miscom yung season 2 eh. Parang it's either magka-clash ba tayo o maglo-lord. It's a good thing na nakuha nila yung lord, pero it doesn't matter, guys. Ayun, pero ayun, sunog din. Sunog din yung buhay niya. Lilo is so heavy here. We got Pain again. Alam, makikita mo si Pain, no? Yung durability niya dito sa may bottom lane. Kakaiba na ngayon yung configuration dito ng Season 1 champs natin. They've decided na mag 4-1 for the duration of this fight. Manjin, eto, greatest games ulit yata tayo. Ito na naman eh. Kasi hindi ko rin makita kung paano mag-e-end to. Hinahanda ko na yung greatest. The great. Actually, sa tingin ko, eto ha, kailangan lang umiwas ng season 2 sa pag nag-all-in sila, wala silang napatay. Kasi yung cooldowns dito ng season 1, gane, masakit yung DPS nila eh. Masakit yung Baksha ultimate, hindi mo yan napapansin. Yung Kimi, meron siyang mini Baksha ultimate with the second skill. So the more na naghahabol ka, the more kang nalalason. And lagi mong tatandaan ko eh, Shin, pangarap lang ang hinahabol, hindi tao. So kapag naghabol lang season 2, baka madali sila. Op. Okay, that's moving forward. They've decided na split ka pala, Pain. Dinala namin si Yahoo dito para sumali. Pero ang daming tinamaan ang ultimation. Dito ng ating Farsa, fully connected on the Ison. Ako, it's a disaster. Para sa mga member dito ng Season 2 Champs, Yahoo yung getting cornered by tatlo. At habol pa rin ang todo. Para intense naman, no wild charge will be available. There goes Pew, went for the custom lift. He will be cornered. There goes for the stun, flicker out. Pero kulang pa rin, and that's it. The Senya is late for the party. And it might be a big push for an inhibitor para dito sa mga membro ng Season 1. Kakasabi lang natin, question mo, pangarap lang ang inahabol at hindi tao. Pwede ring utang. Nakakahabol nila. Ayan na, they paid the price. And ang nangyari dito, sila pa napitas. What was that? Instant damage output, instant burst, Searing Torrent, Feathered Airstrike. Basta magic. Yun yung dumali dito sa Season 2 Champions. Oh my glove. The reason why wala, hindi nila mauli si Kuya Pain eh. Hindi nila na burst agad. Yeah. Grabe. And buti na lang hindi inhibitor push to, no? Ang nangyari dito. So kahit pa para may reset doon. That was a good catch in my opinion para kay Pain. Pero talagang lang din eh. They took their time. Just maybe 1 second lang eh, no? Siguro 1 second lang. Kasi kung nakapag-mamba out sila talaga doon, parang pwede na eh, di ba? Gana na kagad eh. Oh. Regroup, mamba out, regroup, tapos re-engage. Pwede yung ganung sitwasyon. Nabuhay pa. Eto na naman ha. Medyo ano to ha. Narrow vicinity to ha. There comes a Feather Airstrike. Nilabas na ng pickup dito. The Fireball. Sinatake lahat ni Tet. Sumabas ang Serpent. Nag-Sangwin Cause. Mahuli si Paring Pain. Pero medyo makunat yan. Eson. Pumapumpake. Layo na lang muna ha. Ang laki din ano, ang laki rin kasi talaga ng pampil nila with the available ultimate dito para kay Desenia, not to mention that that cloth, no, mula doon sa crowd control ni Desenia din, no, ni Sicilian natin. Pero eto na, another headline, we have an empowered lord, shining lord, ladies and gentlemen, Luminous. Be available here para dito, Luminous lord para dito sa side ng season 1. Medyo matagal. Ang pagkuha, parang kailangan kasi si Yuji sa laban. Hindi pwedeng mawala si Yuji sa laban. Yan ang sigurado. So even this lord will be awkward. Pero gumera na. Play na naman na napokusan. Pero again, buwelo-buwelo ulit eh. Paring Coco sa kanyang Farsa. It's gonna be the Slayer by Yahoo. Yahoo will destroy dito. Tumalun si Ison. Medyo nahuli sa laban. And take note, nawala din dyan ay si Pew na nakatamos dumadaan dito sa may pinakagitna. That leaves 4 members of Season 1 to be alive. Habulin ngayon ni Desenia. Oh my god, napachat pa si Pain. Habulin ngayon ni Desenia sila Pew, and this is round 2 once again. Nung naging sitwasyon doon kay Pew kanina, feeling ko sabi ni Pain dito, pag ako yung pinokus nyo, ba't ako madadaan?
nadali talaga kayo. Nadali talaga kayo. Why me? Not like this. Not like this, ladies and gentlemen. 18 seconds para dito sa death timer ni Pain, and mukhang nagkakabilihan na ng Malefic Roar ang Season 2. Walang may arrival dito at meron ding minions. Season 1 champion pala. 2 seconds kay Tets. Yun ang gusto ko pala sabihin. 2 seconds kay Tets, pero mukhang tatapusin na. The game will go to the Season 1 champions. Range is the name of the game. 2-1 para sa ating first game. Si? Bumalik pag, na si Maria. Pag nananalo si Yuji, biglang nagkakabuhok. Si Maria. Oo. Isipin mo, no, yung na-meet mo sa Tinder, may bigote. Bigote pala. So, congratulations dito sa season.